Legit. Ayan, matutuwa na. May batang matutuwa na naman ito. Ayan, legit naman. Yupi, yun lang. Sabi ko. Yun nga eh. Ito yupi na. Hindi ko, wag yupi. Hi guys! So today, welcome to our channel. So today, yung gift sa akin ni Papa, hindi ko alam yung laman nito, so ibubuksan na natin. Samahin niyo ako magbuksan ng present ko. Smash the subscribe button. Click down here on the bell. Please like our channel. So, excited na ako ibuksan ng gift ng papa ko. So, samahan niyo na ako ibuksan. Clark, here sa camera. Wow! Hey guys. Hi guys. Nice car. No, meron na talaga siyang ano. Wow, meron na yun. Wow! Oh, ikaw Clark, dali. Ikaw mag-hold. Here, oh. Turuan mo siya pa. Sit down, sit down. Turuan ka ni Papa. Paano operate. Ang lang. Wala, na ano. Stuck. Stuck. Wow! You know na, Clark? Lambot lang pala yun. Dito. Stuck din.
Ano ka? Ah! Bilis. Dali, Clark. Wow. Like ito. Okay, picture mo na si So Clark. guys, ibubuksan ko na yung ano ko, yung papa sa akin. So, ano yan siya? Please. Dito lang may nasa loob siya. Kung wala, ano, pag may gantong-gantong Shopkins, paborito ko kasi LOL. Lang guys. Ayun! Pakita mo muna isa-isa. Ito Wow! guys. Pakita mo isa-isa. So, ito yung kay ate ibibigay ko. Ano yan siya? Roblox. Tingin? Roblox na... So, ano ko to, yung Roblox. Hindi ko kasi mahanap yung ano dito. So, yun. Ito siya guys, so. Ay, ito pala yung mga Roblox. Tapos, ano yung isa? Ito. Egg surprise! Wow, Bakit walang ano, LOL. skin? Ulo lang. Saan? Walang Ba, iharap mo. Yan, yan, yan. ano. Ay, uulo lang siya. Okay, yung sa loob, yung iba naman. Ito yung mga gusto ko, guys! Lagay mo. So, pag may nakita kong straight dyan, so, pag may ganito, kailangan mo to kung ano. Alin? So, iaano mo siya, ihahawakin mo to, tapos gaganto mo kung ano yan. Ano yan? Paano to buksan? Ay, hindi. Ito yung gold na muna. Oh, yung gold mo na buksan. Bigyan mo yung ano kay Papa. Bigyan mo. Hindi yung ano. Kunti. Kamuti pala. Kala ko ito. So, ibuksan ko muna to. Oh, ipakita mo muna lahat. Ito siya guys. Wait lang. 1, 2, 3, 4. So, ito na guys. Ito yung kaperas ng gold. Tapos ito yung pink lang. Dalawang pink. So, pag may nakita kang ganito, i-ano mo. Itanggal mo. Ito mo siya. Ay. Dapat kailangan mo ano kasi zipper. Parang zipper lang siya pero ano, plastic lang. Hmm. Harap ka dito. Yun. So, ay, ano kaya kailangan dito? Ay, ito na naman. Wala na ako ito. Hmm. Ayun. So, dalawa pala yung loob yung plastic. So, ano kaya? Ayun, guys! So, nakita ko to kay Cookie Fans. Yan, no? I-ano. Ah, maliliit pala siya. Igunting mo na. Tingnan mo ganito yung ano. Ay! Ay! Yung damit niya! Yung shoes niya! Saka nahulog. Ha? So, ito siya guys. Hindi. Ganito siya guys. So, kitang-kita na pero tingnan niyo guys. Ano ba? Ito siya. Ano? Kita mo ba ma? Oh. Guys. So, ano to guys? Ah, hindi. Ito
I-ano mo muna tong Barbie. O, i-ano mo muna siya. Hindi, tingnan natin kung sino to. Hindi pa nga siya naaayos eh. Yun, ayos na agad. So, baka mahirapan ako sa dress. So, ibibigay ko kay ate yung Roblox kasi na may ano siya naman. Dito sa ilalim. Tapos dapat may ilalagay kang dito, tubig. Tapos iinom siya. Ay, hindi mo naayos. Nandito na si Class. Si Ate Krisha pala. Ate Krisha, tingnan mo. Halika. Ate Krisha. Uli. Natin. Wow! So, binuksan ko ni Mama kasi mahirap po ibuksan. May ano, saan yun? Pumutok siya agad. Oops, dahan-dahan. Ay, hindi. Ayun ba nito? So guys, ipapuksan ko na yung So, ano yan? Ito yung paso niya. Plato, spaghetti. Hindi yun yung ano pang ano. Dito, ilagay mo yung ano. May baso pa. Dito, ilalagay mo siya dito. Dito, ilalagay mo. Ay, nahulog. Dito mo siya ilalagay. O sige, ipatong mo dyan sa lutuan. Saan to? Saan to? Ito. Press the button. Wala. Wait lang. Ito mo, Ayan, dyan lang yan. Nadikit na naman ulit eh. Ayan. So guys, may mga pangalan sila. So, sino to ate? Seraphine. Tapos ano pangalan ng sister mo? Ano? Ay hindi, yung pangalan sa akin Arina. Yung pangalan... Ito na lang muna. Sino to siya? Kalimutan ko. Marta. Marka. Ito. Arina. Ito. Sarah. Ito. Si Diana. Wow. So, ito. Pag kinupush mo siya, mama, pag may tubig siya sa laman, squish mo siya, may, kumari nagsusuka daw siya. Wala. Anong pangalan ng sister mo? Anong pangalan nila? Si Bina. Seraphine. Portia. Si... Friends daw natin yun. Pangalan niya si... Sino? Nina. Okay. Wow. Ang cute ng mga bagong collection na toys nila. Ate, anong magpapangalan mo nito? Thank you, Papa, sa lahat yung gift namin. Thank you. I love you. Mwah. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Bye!